Hey guys, and welcome back to my channel. So, karon bigyan mo na po laing guitar tutorial. So, karon ang himuag tutorial ang kanta sa Agipo nga Pagsure Oy. So, gi-request siya ni Mr. J.R. Simbawon o ni Mr. Bradley de la Peña. So, salamat sa pag-request sa kanta. So, una ko sa intro. So, sa intro, ang chords na gagamit una is F. Sunod, niya is D minor. Sunod is B flat. So, pwede nga niya B flat or pwede na pwede nga niya. Sunod niya is C. So, kani nga chord pattern gamiton ni sa intro o sa verse. Then, sa strumming is yan lang. So, kaning intro is buhatan ni kaduha. So, sa verse. Same like about the chord pattern. Dugan akong namuyak kanimo hangtod karon wala pa'y arigaro. I love you diri, I love you dito. Namunot na lang wala pag-yo'y klaro. Mahal ka na, sakitan pag-usap. Aong mo pa huway sa kag-uyab. But girl, how can you move on? Sige ka ganun sa ex-boyfriend mong sipulo. The next part is ang chorus. So, sa chorus is F. Then, instead of D minor is mo A minor. Then, B flat. Then, C. Bali, sa first chord pattern, ilisan na ang D minor o A minor. Sige ka nandun sa ex-boyfriend mong unong ambot o nga naming kinaampiya pwede waswerte sa luma ayaw pa umahulungan kung makaluluoy hinday pagsure. Balik sa intro. So, maro itong mga chord patterns na gigamit sa kanta. So, intro o verse is F, D minor, then B flat o C,
Then sa tanang chorus is F, A minor, B flat o C. So mao to ang kanta nga Pagsure Oy by Agipo. So kung wala pa mo ka-subscribe sa akong channel, please do subscribe for more videos. So natay guitar and ukulele tutorials, na ay math tutorials, ug na po tayo DIY projects and repairs. So thank you for watching and see you next time. Bye!